Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ayan guys, no, umiinom ako ngayon guys kasi I'm not feeling well. Ayan, mga dalawang araw na to na hindi ako masyadong I'm not feeling well nga. I'm not feeling well nga, no. Ayan. So ngayon ay umiinom ako ng Red Horse. Ayan, merong tindahan dito malapit sa amin, no. Kaya bumili ako ng Red Horse. Ayan, extra strong. Alam niyo naman para para malakas ang sipa, guys. Malakas talaga ang sipa. So ayan, ayan, uminom nga ako guys para naman sana ay bukas ay ma-refresh naman ang aking pakiramdam, no? Pangpatulog lang guys. Ayan, isa lang naman ang binili ko. Kaya ayan, medyo malapit na rin guys. Malapit na rin maubos. Kaya ayan, so nag-order din ako ng buttered chicken. Ayan, ayan ang aking pulutan guys. Pulutan ko, buttered chicken, 140 pesos. Ano ata to, half a chicken. Kaya ayan, sulit na guys. Ayoko na magluto kasi ayoko lang. So yun na nga guys, ayan ako, talaga naman, medyo tipsy na ako guys, no? Hindi naman kasi ako malakas uminom ng itong Red Horse na to. So yan, yung mga kabataan ko siguro, ayan, malakas ako uminom, pero ngayon hindi na masyado, kaya ilang tagay pa lang ay medyo tipsy na ang iyong Marilyn K, no? So ayan na nga. So na-realize ko lang guys, no? Nag-ano kasi ako ngayon, sa sound trip ako ngayon guys, na nakikinig ako ng mga music, tapos meron ako napapanood ng mga concert, ganun. At na-realize ko lang guys, paano kaya no, pag hindi na bumalik sa dati yung lahat? Paano kaya kung, tawag dyan, mag-face mask na lang tayo forever? Paano kaya kung laging naka-face shield na lang? Paano kaya kung palaging naka-social distancing na lang palagi guys? Paano kaya kung hindi na bumalik ang lahat guys? Yung kung gusto mong mag-travel ka sa kung saan saang sulok ng mundo, sa kung saan saang sulok ng Pilipinas, no? Na walang hassle, na walang mga permit na kailangang asikasuhin. Paano kaya kung hindi na bumalik sa dati yung lahat, guys? Ano nang mangyayari? Naku, nakakasad talaga, guys. Paano kaya, no? Napapaisip ka rin, no, kung ano mangyayari. Ayan, kaya yun na nga. Yun ang nagagawa ng alak minsan, guys. Napapaisip ka, especially pag ikaw lang mag-isa yung umiinom, no? Napapaisip ka, paano nga kaya? Nakakamiss yung mga times na nagkakagulo kayo sa mga ukay-ukay, di ba? Nakakamiss yung mga times na nagkakagulo kayo sa palengke. Nakakamiss yung mga times na nagkakagulo kayo sa mga midnight sale. Nakakamiss yung mga times na yung gusto mo lang, yung mga times na talagang dikit-dikit yung mga tao, guys. Nakakamiss din pala, no? So, ayan. Nakakamiss manood ng concert, mga ganyan-ganyan. Kasi alam niyo naman, ako mahilig ako sa concert, guys. Mahilig kami sa concert, kaya ayun. Yun nga, bago mag-lockdown, nanonood sana kami ng concert ng, ano ba yung old school yun na rock and roll, eh. Nakalimutan ko yung band name sa, sa, dito sa may, sa MOA, sa Mall of Asia, ayan. I-refund ko pa yung ticket guys, pero hindi pa na-refund kasi kailangan sa SM na yung sa cinema doon i-refund. Kaso hanggang ngayon ay close pa sila guys. So ayan na nga. Scorpions, ayun, naisip ko na guys, Scorpions. Manunood sana kami ng Scorpions na concert noon. Kaso ayun na nga, na-cancel. Napaka-saklap guys. 15K pa naman yun. Sinabi talagang presyo, no? Anyway, oo. Nakakamiss talaga guys. So paano nga kaya kung hindi na bumalik ang lahat guys? Anong gagawin natin guys? Nakakasad talaga guys, ano ba naman to? Kung saan naman nagsimula yung pandemic na to, naka-move on na sila. Tayo, ilang buwan na ba guys? Magpo 48 years na, hindi pa tayo nakaka-move on. Anong petsa na guys? Nakakamiss na talagang lumabas, pero wala tayong magagawa kasi, ayan na nga, kailangan din natin sumunod sa ating sa ating gobyerno, ayan. So, ayan guys, no, ayan, kung sa tingin nyo, kung hanggang kailan tayo ganito guys, mag-comment down below ha, kung ano yung mga panglantaw ninyo sa kinabuhi ba? Panglantaw talaga. Hindi ko alam sa Tagalog guys, pero ayun, kung ano sa palagay nyo mangyayari sa atin kung hindi na bumalik sa lahat, sa dati. Yung dating pwede kang pumunta kung kahit saan, yung dating pwede mong mapuntahan ang yung mga iniibig. Iniibig talaga! Ayan! Ngayon guys, kailangan pa ng sandamakmak na requirements. Nako, maghihiwalay na lang kayo, hindi pa kayo nagkikita, no? Nako, ang saklap. Pero ayun na nga guys, no? Yun lang ang masishare ko sa inyo ngayong araw na ito. At sana ay nag-enjoy kayo. At ayan, ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Mwah! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.